Dulo freestyle. Yo, Yeah. tang twist, yeah. Tama, paano ako makuha? Go. Okay, tang twist. Silaw. 2, 3, go. Yo, sige pamatiin nyo bala, mga tinaga nga akong ginabuga. Tsura nyo daw mga uga, gani pamatiin mo mga puga. Gani ari na naman ako nagatira si Blaze 1, hindi mo na mapunga ng mga tinaga ginapabuyan. Tara na, hindi mo na matakam. Gani pamatikan na lang sa mga ginaobra ko nga mga antigo. Maanyag, gani amo ko ni magtirada daw ginaayag. Ginaayag. Kaya na ba kaya ko naman na magabanat? Isa-isa ko mga bilat. Hindi lang mga bilat na bakagahod, pero okay lang wala ako kaya palibog sa ako ng mga lyrics na ginapagawa. Ako ginapakita nga ako wala sang nabalaan yung mga tinaga, pero ako nagarap maghihapon, natawan duwa ka bata do mga sipunon, pero wala ka ito. Peace, man. Last one. Pero wala pa akong natapos. Ikaw ako mga rapper ng mga panos. Panos, speaking ng panos, wala akong balo kung sino na. Pero siblo ko dito, sila na. Yo, ali naman. Dasig. Yo, pamatiin na bala ang mga tinaga akong ginapampuyan. Nanto mo bala tsura nila daw mga baboy sa tangkalagi pampuyan. Oh. Ari na naman ginapampuyan ng mga tinaga nagululupod na kami mga biyasa, mga punay na makatanga, hindi masarangan. Ari na naman subong nagululupod ng mga taga bayawan. Ari na naman subong si Insari si Rune. Tirahon pa ka mga duwa wala na ni pa uminimini. Sino na sila? Kami ang pinakabasag din wala ka mo mahihimo daw mga Dracula. Mga Dracula, dugay na yan nabuhi. Michael, Santi. Oo. Yeah. Pamati-mati na ako na pag-usap dito makilarihan mo siya kay ano kumain na lang kay mahig ka. Subong ibas ko ng microphone kay Blaze Iwal kay wala rin ako sa mainit lang. Sabay. One more time for the Korean guy. 30 seconds, man. My bet on you, man. Yeah. Tagalog. Sama pong gang. Ari na naman kami nakabuya sa mga pinakabasgo ng ginapambuyan. Ari na naman simple 5 MC. Ari na ang upod na mga pinakabasgo. Ari na naman ang kundra ko nga dogin tumbag na bulog. Yo. Ari na naman ang mga tinagakanagan sa kumbibig. Lato wala insuran nyo do. Pamatian mo rap do mga tubig. Tubig do hindi kanyo masarangan. Ari na naman subong pamatiin nyo do kamo suran nyo do mga tinatakan. Ako galisin ko na galing papusa sa Nicolas Oton. Lato wala subong ang mga tiran nyo do hindi nyo na mabaton. Mabaton nyo na pwede na kamo sa amo mga ginapambuyan. Ari naman subong naglulupad ng mga pinakamasog hindi nyo na masarangan. Michael. Sige pala pag Yeah. Sige pala pag kasama para mabala mo kung ano giman na ginapabuya ang mga tao nga wala pulot sa mukha among pakulo ng mga sino nga Tagalog sino ko mga na nga hindi mabiyasa di ka makasanga ikaw ang pinakatibay di ka magbunya sa mga tinaga nga wala ka mo tuuro kada si ikaw pang bitay wala ka sa anay abi ng punggi anay ako panupon ang baba mo anong utang bato para mag-unta ta mag-abus muso mo